Hi guys, kumusta kayong lahat dyan? Kumusta? Guys, mga unta ninyo, nagpalit kog sushi kanina. Ano ito, family pack ito na the whole dinner. So magkasya na to sa aming apat. So pwede na to kasi wala na akong time ngayon magluto. So naisipan ko na bili lang ako ng sushi since na sorry guys, nag-allergies kaya ako. So, since na ang aking asawa ay yan ang kanyang one of her, kita yung mga Bisaya, no? Usahay yun, no? Ako lang ha, wakoy labot ang ibang Bisaya diha para pero para sa ako, usahay guys, pasensya na kayo, kaya ang akong her, mahimong him, he. Ang akong he, nahimong her, o ang he or she or he, oy nako, mabuang ko. So anyway guys, since na paborito ito sa aking asawa na sushi, so, naisipan ko na magbili ako ng sa Wegmans, magbili ako ng family pack na sushi for dinner. Kasi wala na akong time magluto ngayon. Kasi kanina, ang dami ko kayang pinagdaan-daanan. Pumunta ako sa Lowe's, nakabili ako ng plants na 75% off. Yung isa, instead na $34, naging $8.75 na lang ang aking nabayaran. $8.75. Yung San Francisco na tanim sa atin sa mga Bisaya diyan, alam niyo na kung you know what I mean, yung San Francisco na tanim. At saka may naapog ko yung nabili, meron ako nabili na palm tree which is actually it's 20 some dollars, $24 or something like that. Tapos naging 75% off. So, ang nabayaran ko ay 550 na lang a piece. Oh, 'di ba? Bonggang-bongga. So, yan, lakwatsa kami ngayon kanina sa aking bunso. So, ito guys. So, kakain na lang kami. So, itong minimix ko ngayon ay wasabi sauce at saka yung ginger roots na inaano nila. Yung nakaslice na ba na luya na ginger roots. At saka meron din akong, tinatry ko itong wine na ito. I love wine guys. Minsan-minsan, mahilig ako mag-wine kasi pang alternate yan na para ako'y makatulog instead na so anyway, instead na I usually take sleeping pills. Well, actually it's not sleeping pills. Yung tinitake ko guys every night ay muscle relaxer siya. Muscle relaxer na yung help to relax your muscles. Kasi minsan napaka-tense yung ating mga muscles na ganun. So, that's the only way that I'm able to sleep. Makatulog ko pag nag-take ako ng muscle relaxer. So, ngayon, bumili ako, tinatry ko itong wine na ito guys. Mura lang siya, it's $7.99. $7.90 na lang siya, pero hindi siya masarap, hindi siya masarap, hindi siya matamis. I usually like sweet wine. That's one of my favorite is a sweet wine. Pero minsan, once in a while, tinatry ko rin yung dry na red wine. So, this is red wine. At saka, sabi ko kanina, it was 7% ang proof ng alcohol niya. Mali pala ako. I apologize. Hindi. Tama. Ano pala ito? 13% ang alcohol niya proof. So anyway, so yan, andito kumakain na kami. So ako lang at saka asawa ko, we're eating our sushi kasi yung mga anak ko, excuse me, nandoon sila. They went to gym. They went to the gym. So, kami lang dalawa ngayon at saka yung asawa ko naman ay hindi umiinom. So, ayan, kain lang kami ng sushi dito. So, pag walang naubos, sorry na lang sila. So, anyway, ito yung lunch namin. Actually, dinner. So, ito yung hapunan namin mga kapatid. Nag-dinner lang kami ng sushi. Which is not bad kasi ang family pack na sushi which is it comes to 5 different kind of sushi. Ayan. So, okay na siya. So, ito namang wine na ito na hinawakan ko. So, yun ang sinasabi ko kanina na earlier I said 7%, but actually I was wrong. It's 13%. At saka mura lang siya. The cheaper, the better. And the stronger of the proof of the alcohol. So, meron akong kunting nainom dito, one shot. So, okay na ito pampatulog. You know, it helped me to sleep. So, hindi ko na kailangan mag-inom ng aking sleeping pills or ang aking muscle relaxer. O, di ba? Ayan, o. O, di ba? May paano pa kami, may pasaw-saw-saw pa kami nalalaman dyan. Oo. So, hindi ko na lang pinapakita yung mga mukha namin
habang kami kumakain while we're eating, guys, kasi nakakahiya yung mga itsura namin. Grabing katakawan namin sa kain ng kain. Tapos yung asawa ko pa naman, lalo na yung asawa ko, isang subo lang yung isang sushi. Isang subo, isang sushi. At least ako, yung isang sushi, I usually eat it once or twice or 3 times bago ko siya na maubos. Oh, di ba? So, ayan, yung asawa ko guys, oh, tinan mo yung kamay niya, oh, tinan mo. Sabi ko, nako, nakuhan, yung kamay mo, oh, dapat i-shave mo yan kasi ang daming buhok. Sabi niya, no, are you crazy? Oh, sabi niya, crazy ba daw ako kasi sabi ko, isip mo yung hair, isip mo yung ano mo, isip mo yung buhok mo kasi ang daming ano, ang daming buhok ng hands mo. But anyway, yan guys, masarap siya. At saka at the same time, once in a while, once in a while guys, it depends kung mayroon akong time, at saka pag mood ko siya or feel ko na magawa ng sushi, homemade sushi, ginagawa ko rin yan once in a while. Pero for now, yun, bumibili lang muna kami. Pero grabe ang mahal, guys. It's $28 plus tax. Of course, it's like $30 na sa isang orderan ng family pack na sushi. O, di ba? At saka pag tayo ang gumagawa ng sushi, guys, marami ang pwede nating ilagay na marami ang pwede nating ilagay sa ating filling, sa ating sushi kung anong gusto nating ilagay ang palaman sa loob. O, di ba? Pero sometimes, iwan ko ba, kahit sinong tanungin natin, di ba, pag iba ang gumagawa at iba ang lumuluto, or iba ang lumuluto, iba ang gumagawa natin pagkain, iwan ko ba for some reason is always, it always tastes good. O, di ba mga kapatid? O, tinan mo ako. Ayan, ang dami-daming wasabi niyan, guys. Kaya at the same time ngayon, meron pa naman akong allergies. Talagang nawawala yung allergy ko. Kasi yung wasabi na yan with ginger roots, na naka-slice na yung luya, manipis na ginger roots, ay naku guys, at saka soy sauce, maanghang na maanghang. At saka yung aking sinuses nito ay talagang nag-cleared up siya. So yan, hanggang dito na lang ako magsasalita. So thank you so much guys. At sana please naman, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking channel, Lori Evans Channel, Lorie. Yan ang Lori, at saka Evans naman ay Evans, Lori Evans 2004 at yahoo.com. Ayan. Or Lori Evans Channel, or yung sa aking isang second channel ko na napabayaan ko na ay Lori Evans USA. So yan mga kapatid, mega shoutout sa inyong lahat dyan. Shoutout sa inyong lahat dyan guys, sa ating mga kapatid, sa ating mga ka-GC dyan. Mega shoutout and mega love sa ating ka-GC dyan. Of course, ang ating Team Kolkog, mega shoutout sa inyong lahat dyan guys. Team Kolkog, Kuya Pards, ang ating founder and also one of the admins sa ating Team Kolkog. Ayan. So yan guys, yan ang hydroponic na lettuce. Maganda siya guys. Yung hydroponic na lettuce na yan, it is ano lang siya. I'm so amazed. I was so amazed na mabubuhay pala ang vegetable by doing it by just planting it into water. O binibili ko siya, which is only $3 lang siya guys, mga kapatid. So $3 lang 'yan. So I just bought it 2 days ago, ini-experiment ko lang 'yan. So I put a water in that bucket. Tapos 'yan, pinakita ko sa inyo, 'yan ang kanyang roots, 'di ba? So hopefully mabubuhay siya ng ganun. So at the same time, kukuha ako ng leaves na 'yan para ibalot ko siya sa aking sushi. So I'm gonna try to eat it kasi organic naman ito, guys. This is organic hypoallergenic na lettuce leaves. So kung nakita niyo, ayan, tinatanggal ko ang leaves kasi ibalutin ko yung aking sushi. Parang gawin ko siyang sushi egg roll or sushi roll. So at saka masarap siya. So yan ang ginagawa ko. Tinitesting ko lang siya. Tinatry ko lang siya ba. Ay, nako. So yan guys, kung nakita nyo, tinatry kong binabalot ang aking sushi. Balutin ko siya sa lettuce na to. At saka masarap pala siya kasi fresh na fresh. At saka, I'm so amazed, na-surprise jud ko nga ang lettuce pala, mabubuhay pala ang mga tanim natin na pwede pala tayong mag-garden. Nakita ko yan sa YouTube once. Pwede pala tayong mag-garden guys na hindi natin kailangan ang dirt. So pag wala tayong
'Pag halimbawa guys, wala tayong ang tawag nito, 'pag wala tayong yard halimbawa, puwedeng-puwede pala tayong mag-ano, puwede pala tayong mag-ano, mag-garden. Ayan oh, nakalagay lang 'yan siya sa ano, sa water. So, hopefully, I will see kung mag-create ba siya ng another, leaves after na maubos ko 'tong kakainin. Oh, 'di ba? At saka so ayan, mega shoutout sa ating mga GC yan, diyan sa ating mga ka-GC, Team Colco, mega shoutout, ating mga admins dyan, Kuya Pards, mega shoutout sa iyo dyan, Rods Laguna, mega shoutout Sisi, gwapa nga Sisi, at saka ka-Engineer Marty, mega shoutout sa iyo dyan, ang pinakamayaman sa Cebu City na vlogger natin. Oh, magkaibigan pa yan sila ni Martin Nivera. Ayan, bugang-bongga yan si Engineer Marty, guys. At saka sa ating Kuya Moares, ayan, magandang jabi, ayan. Bandelino Channel, Dong, mega shoutout sa iyo dyan. So, yan ang ating mga admin sa ating Team Kolkog. And then, let's move on to Premier 101. Mega shoutout din sa iyo dyan, Sis Noreen Eway. Ayan, mega shoutout sa iyo dyan, Sis Noreen Eway. At saka mega shoutout din sa ating mga ka-GC natin dito sa Trupang Legit Walang Iwanan. Ayan, mega shoutout sa ating mga ka-GC dyan. Trupang Legit Walang Iwanan. Ang ating admin na si Ging in Hong Kong. And then, marami yan sila mga admin dyan guys sa ating Trupang Legit Walang Iwanan. Like Roger Korea Official, Eileen Samurin, Gia Labador, Casey Okot, Jibig Zapeco, and sino pa? I'm so sorry guys kung meron ako hindi nabanggit dyan. But, mega shoutout sa atin dyan lahat. And also, Halabira team. Mega shoutout sa ating mga admin dyan. Emilio Castello, mega shoutout. And then, kay Ismanor Constantino, Race Channel. And sa lahat ng mga admin dyan, pasensya na kayo kung mayroon akong hindi nabanggit. I'm so sorry. At saka hindi ko nasa ulo ang lahat ng mga admin. At saka sa ating admin dito, o ating ka-GC dito sa ating supporters. Yan, mega shoutout sa iyo dyan, Inday Family Vlog. Mega shoutout, yan ang ating Inday Family Vlog, mga kapatid. She also owned designer nails and assembles. Yan, pumunta kami doon dyan sa Fashion Week, New York Fashion Week, last September mga kapatid. Yan si Nails Assembles, which is Inday Family Vlog. It happens na si Inday Family Vlog also is the founder of Nails and Assembles designer dyan guys sa ating New York Fashion Week. So mga kapatid, mega shoutout sa inyong lahat dyan guys, and sa lahat ng ating mga kaibigan, sa lahat ng aking mga member, mega shoutout sa inyong lahat, and thank you so much sa inyong mga suporta. So ayan, at saka na-mention ko na ba lahat ang ating mga ka-GC dyan? Team Halabira, mega shoutout, and Team Kolkog, Premier 101, Trupang Legit Walaymanan, supporters, at saka sa lahat ng ating mga kaibigan dito sa ating ka-YouTube, sa ating mga members dyan, mega shoutout sa inyong lahat.